Good day sa inyo mga mamis! Ang ating paboritong shrimp tempura naman ngayon ang ating recipe. Paano nga ba ito gawin? So, tara na mga mams! Welcome kayo dito sa kusina ni Tin! So don't forget to subscribe and click the notification bell for more update! Mga sangkap na gagamitin. Breadcrumbs, crispy fry, 2 whole eggs, half kilo of shrimp, and oil. First step natin, kunin natin ang ating shrimp, ilagay na sa crispy fry, sunod naman ilagay na sa ating binati na itlog, and sunod sa ating breadcrumbs. And so on and so forth mga moms. Kapag bago ka pa lang sa channel na to, so please don't forget to subscribe and like and click the notification bell for more recipe. And after natin lagyan ng crispy fry, breadcrumbs, and egg, then prepare na natin ang ating kawali. Sunod naman, nalagay na ako ng mantika. Then, follow na din, ilagay ko na ang ating shrimp na ginawa. So, wag munang dikit-dikit mga mamshi or wag muna na marami yung ilalagay natin. At napansin nyo, konti lang yung mantika nilagay ko para hindi naman siya masyadong oily. At madali lang naman lutuin ang ating shrimp tempura. Nasa cooking time nito, 3 minutes lamang. Then, after na maluto lahat, so prepare na natin ang ating lalagyan. Yan na ang ating finished product, ang ating shrimp tempura! Easy recipe, easy gawin ito mga mamshis. So ano pang hinihintay natin mga mams? Ano na? Kain! Thank you for watching mga mamshis. I hope nag-enjoy kayo. So don't forget to subscribe and click the notification bell for more recipes.